So for today's video mga idol, na ako diri sa ginhakutan nila ni paring upaw. Mais o naghakot sila. So naitag-iya diri mga idol, ako interviewon. Sir, morning mais diri sir. Kuha lagi na, boss. Pila ka sako ni sir? Naras mga 15. 15 ka sako. So malaki-laki ng pera to sir kasi mahal yung kilo ng mais. Imo ning mga lubay diri sir? Kuha ni. Ako wining kalubinhan ako diri ba. So wala ba kay asawa sir? Wala pa. Yahay jud kini makatag-iya ning tauna mga idol kay dako kay yuta mga idol, napay mga kalubihan tapos sulay asawa. Ayan ay nagkarga na sa ubos mga idol. Ayan hakot silang mais mga idol. So napadaan ra ko dito mga idol. Si galing ako doon sa taas. So may nakita ako dito na may nakatambak ng mga sako ng mais. So dito pala yung may-ari ng mais. Ayan mabait na tao to mga idol kasi binata pa mga idol, wala pang asawa, mayroon ng income. So nagbunga na mga lubay ninyo dito paano sir no? Naharbisan naman siya. Naharbisan na daw mga idol. Pakita na ko mga idol. So mo yung may-ari dito mga idol. Ayan may mga mangga pa ito mga mangga dami puno ng mangga ito. Ayan ang mga sinak ko mga idol ayan. Galing ba yan sa baba sir? Ikan pala diyo, layo lagi. Layo kayo no? So taning layo daw kayo mga idol. Mag-uumata. Gikan sa ubos ni? Gikan sa ubos. Pilang sako karyada ni? 80 daw? 80 lagi. 80 hanto dito sa palengke. Ang barato kang kilos mais. Pilang kilos mais ron? 14 ra. 14. So kaya ba niya mga idolo? Kaya ba niya boss ikarga ng isang sako boss? Kaya rin na niya, kusgan ka na. Kusgan kayo? Tulungan natin boss. Tara. Tulungan natin. Tara boss, tulungan natin boss. Tulungan natin. Mahirapan. Sir, dali lang sir. Tulungan ka namin sir. Tulungan kami magkarga ng mais. So mga idol, tutulungan namin mga idol kasi mabigat yung isang sakong mais. Ayan. Sir, pila ka sako yung may karga sir? Kasako ra jud. Lisod kin dalan sir? Dili sudan dalan, subida kayo. So birhang ta. Isaka diri ang mga idol diri siya mag-agi karon mga idol. Adya mga idol dia, saka karon dia. Kita niyo mga idol ha. Paadto dito sa babaw jud mga idol sa karsada. Ayan mga idol, tinulak. Sobrang tarik mga idol. Ayan, nandoon na. Ana sila. Ayan mga idol. Muni mga karyador diri mga idol. Ayan mga karyador diri. Puro mga badja nila mga motor. 125. Ayan. Grasya rin, nanyit pun.